Mga mababait sila lahat sa amin, kaya huwag kayong mag-alala. What? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Siyempre, meron din po kayo. Balloon! Ay, balloon kayo. At meron din kayong fruit basket! Ayan, meron po kayong fruit basket. Kailangan ko po lang kasama. At siyempre, meron din po kayong palaba! Palaba po kayo! Ayan po, mother. At syempre, asan po si Daddy? Saglit lang. Hindi lang po yan, mother. Meron din po kayong cake! Thank you, ganyan lang po. At syempre, si Father walang basong amay ako po ito iaabot. Pagdating po ni Father, dito po tayo, mother. Ayaw ni Daddy! Dito po tayo. Harap po kayo. Ganyan lang ang hayayaw. Okay, pagdating ni Father, saka ko po yan. Matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit ka sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo. Ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo. Lahat ibibigay, lahat gagawin mo. Ganyan lagi ikaw sa anak mo. Lahat ng dunya. Hindi lang yan! Meron kang lechon manok! May lechon manok? Ito, dahil painigilig pa dito! Is ang isang anak. Ika'y dakila at higit ka sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo.
Mami, ay to'y di special nga aldaw yo. Happy birthday. Sapay lakumata na paragsak namin kayo ibasit nga surprise. Agapo ti pusok, salamat ti amin nga panagayat yo kanyami. Awan kastoy nga saad ti biyag mi na awan kayo. Anadan yo ti sarili yo ken salungat yo ni daddy taad ayo kami nga kabsat para mangalaga kanyayo. Sorry if ado pagkakamali ko kanyayo. Sapay lakuma, balang araw at maayos ang lahat. Salamat. Ulit, we love you always. More candles of love. God bless you and always be safe. I love you, Mami. Ayan. At syempre, meron pa po isang letter. Happy birthday to you, Mami. Hope you enjoy your special day and wish you all the best and good health always. We love you so much. Once again, happy birthday from Janjan, Joanne, Beyonce. At syempre, sino po ang gustong mag-message para po kay Manang Lorena? Happy birthday, Manang. Sapay la kumata, umatidog pa dito nga biyag mo, nga intin ni Apo Diyos Kinta. May isa ka Manang napatay kiti biyag ko. Nga namamu ka nga diti kulig. Salamat Manang iti, anos may kanyami nga gagayin mo. Kanda giti kakadlo, magsusumba. Si kayo gina-uncle, salamat. Uncle, kan Manang, nga impuring kayo nga may isa nga naganak kanya, kaawang mga rudin iti parents ko. So nga, I wish you happy birthday, Manang, and wish you more birthdays to come. I like you, Manang. Sino pa dyan? Ang pagkakasa? Next! Sino pa? Galing mula sa puso yun. Inaral din. Asan po yung mga kasumba niya? Ay, si Madam Pearl. Oh, sino pa? Bigay mo ako. Ako. Si Lala. Ay, si Lala. Ako si Lala. Ay, si ano kung pagkakala. Luna. Ay, si Luna. Oh. Oh, saan na siya si Kuya? Ay, ang akin na lang. Very smart. Wish mo daw, Lala. Wala siyang masabi. Ang cute ng dog. Okay na po ba yan? Okay. So, pagkatapos po ng message, meron po surprise. Mama, pag sinabi ko pakihila, hilayan, in count of 3. 1, 2, 3. Hila! Mami, may tigmamiso yan. At syempre, hindi lang yan. Meron pa po isang surpresa, Mami! Eto po. Pag sinabi ko po, full, bakit full? Okay. 1. Dito po. 1, 2, 3. Sige pa, mother! Hanggang sa... Ayan, dalawang surprise. Meron pang isa. Meron pang isa! Okay, Mami. Okay, Mami. Siyempre, kailangan din po natin bigyan ng message yung naghatid ng sorpresa ngayong kaarawan ninyo. Na si Wang Milma, si Sir Rolly,
Ma'am Joanne at kanilang apo na si Ryan and Nicole. Yeah. All the way from Italy and London. Okay, ma'am. Salamat mga anak sa surprise ninyo sa akin. Sana pagpalain kayo ng Panginoon. Bigyan kayo ng mahabang buhay. Magandang kinabukasan. Huwag kayong mag-alala sa amin. Ni daddy nyo. Okay lang kami dito. Kasama namin sila. Lervin. RR. Lervin. Imang. Kasumbamits ko mga kapitbahay. Mga mababait sila lahat sa amin. Kaya huwag kayong mag-alala. Lalo si Bing. Hindi. Always ready para sa amin. Thank you. Thank you sa inyong lahat na dumalo sa aking birthday. Sana pagpalain tayo lahat ng may kapal. Bigyan tayo ng mahabang buhay malayo sa COVID. Salamat sa pagpunta nyo dito. Sana na pasaya kayo lahat. Thank you. I love you all. Daddy, may mga nasasinan po. Kila mo, Wilma. Maraming salamat anak dati naintid mo nga regalo tanak inang mo sa pala kumata ag nanayon ti kasto nga panangasi kasumik panangisa kasum kanyame ket agyaman kami dagiti sang ilay nga may nakita buno dito nga ragragsak ket sa pala kumata awan ti mapaspasamak nga kanya tayo amin dito nga kakadwa nga at sumsumba kanda kita karuba may nga naglalaing sa pala kumapo taka na tayo tirig ti salon at tayo nga nganayon gana te tungpal biyag tayo apo kasi na kami kindatoy sa gana may nga makan Dagito'y nagtulong. kanda kita nagtulong nga nagluto kang customer dati sa gana may salamat apo ta indikan na kami ite pa Parabor mo nga, yung pamay dagiti gagayim me, nga karaw ba may dito, kung ni Mrs. ko nga birthday niya. Happy birthday ba kahit? At syempre, si Ate Bing, message niyo po. Konting message. Thank you. Okay. Salamat, Bing. Pagkakilala na po ako, mother, ha? Thank you very much. Kain muna tayo. Papakilala mo na ako, mother. Okay, tatay, nanay. In behalf of Edmonds Flower Shop and Martinez, thank you, Ma'am Wilma, sa pag-trust at pagpili po sa amin na kami po ang maghatid ng sorpresa na ipapahatid sa inyong Mami Lolita. Happy 65th birthday, Mami. Sana ay humaba pa ng buhay. At saka, yung mga kasumba mo, dapat sumba everyday. Ayan, diba, mga kasumba. At syempre, tatay, ingat po kayo lagi ni nanay. Lagi pong andyan naman ang mga mahal niyo sa buhay, diba? Gaya nga na narinig ko kanina, marami kayong mga nagmamahal dito. Ayan. Syempre, Ma'am Wilma, thank you ulit. All the way, at saka kay Sir Rolly, thank you po. All the way from Italy and London. Bye! Happy birthday, Mommy. Love you. May hihigit pa ba sa isang katulad mo? Inang mapagmahal na totoo. Lahat ng buti ay naroon sa puso mo. Buhay man ay handang ialay mo.
ng niya ang laging hangat mo. Patawad ay lagi sa puso mo. Walang inang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit ka sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo. Ang awit na ito ay Thank